Ito po sa kabilang linya, papasukin natin isang kababayan natin na nasa Oman po ngayon, si Eunice Ann Alvarez, isa pong overseas Filipino worker po sa Oman ngayon, stranded. Good morning, Ma'am Eunice. Sir, mabuti naman po. Okay naman po kami so far ngayon dito. Alright. Okay, ma'am. Ba't parang malat ka, ma'am? Nag-concert ka ba? Hindi po. Medyo maaga pa po dito. Alright, ma'am. Humingi kayo ng tulong sa amin kasi po you said na ilang buwan na kayong stranded dyan sa may Oman dahil nga dun sa umiiral na travel ban. Gaano na po kayo katagal dyan na stranded na nag-aabang kayo ng mga flight na pabalik ng Pilipinas? Actually, sir, since May po na nagbubook na po kami ng ticket. Mhm. So, dahil nga po fully book, alam niyo naman po na maraming na-cancel na flight. Mhm. So, ang nakuha lang po naming flight is June 3. Okay. In which, hindi naman po na-extend ang ban kasi ang unang ban po natin May 15 to May 30. So, starting that time po, hindi na po kami nakalipad. Pero since May po, naghahanap na kami ng ticket. Dahil nga po, for information lang po ng public, yung tatay ko po post-open heart surgery. Okay. Tapos, nung 65 years old na po siya. Mhm. Yung nanay ko po, OFW din po siya dito. Pero since 60 siya last year, nawala na rin po siya ng trabaho. Mahigit isang taon na po. Mhm. Tapos, syempre may maintenance, diabetic, hypertensive. Tapos ngayon po, nung nag-CT scan siya, na meron ding problema sa puso. Mhm. So since, syempre sir, kahit alam niyo naman OFW, hindi naman ganun kalaki yung maiipon mo dito. Okay. Tapos pa for a year, wala kang trabaho. Pareho silang maintenance na iniinom na gamot na sobrang mahal kasi po sobrang dami. At sobrang mahal po ng mga gamot. Wala na rin pong insurance for medical dahil wala na nga pong trabaho in which covered yung tatay ko before. Okay. Ma'am, kayo po ba lumapit na po sa ating embahada dyan po sa may Oman? Yes sir, nung hindi po na-extend ang ban nung May 30, lumapit na po ako sa embassy. Mismong pumunta po ako sa opisina. Yun po, nung pagpunta ko ng office, 3 oras sir akong nag-antay sa embahada natin. Pero wala pong yung in charge na daw ng mga flights pa uwi ng Pilipinas, naka-lunch break. Dumating po ako ng 12:30. Lunch break? So, nag-antay po ako. Oh. So, akala ko 30 minutes lang or akala ko nga noon break ang mga Philippine government agencies, di ba po? So, after like 1:30, nag-follow up ako. Sir, nasa na po yung kakausap sa akin? Hindi pa po ba tapos? Sabi po, sir, ma'am, wait lang po, wait lang. So, nagantay po ako ng nagantay. Oh. Hanggang 2:00 na po ng hapon. Wala pa? Ma'am, pasensya na po. Nasa lunch meeting po sila. And then, sabi, willing ka po bang mag-antay? Sabi ko, okay po, sure. Kasi kailangan ko po siyang makausap. Dahil sabi po ng Oman Airlines, pwede po kaming lumipad as long as meron po kaming approval na manggagaling sa embassy. Okay. Pasasakayin po kami. So what happened, ma'am? Anong oras ka nag-antay at hinarap ka ba? Sir, ito na nga po. Nag-antay na ako hanggang sa yung cleaner nila na ibang lahi. Pinatayan na ako ng ilaw, pinatayan na ako ng aircon kasi hanggang 3:00 lang po ang opisina. Oh. So you mean to tell me, hindi ka naharap? Yung nagpunta ka ron? Yes, sir. Tapos ngayon po, meron nang lumabas 3:00 na isang Pilipina na sabi, nakabag na po siya, ma'am. Pasensya na po. Hindi pa po tapos ang lunch meeting by 3 p.m. So 12:30 to 3 p.m. lunch meeting? Ayun po. Jesus, At syempre po sabi po nung clip, ma'am, mag-aantay ka ba? Sabi ko, mag-aantay ako pero meron ba akong inaantay? Sinasaraduhan niyo na ako ng aircon at ng ilaw. Sabi, mag-aantay daw po ako sa labas. Sus Mario Joseph. Alright. Okay, so ma'am, nakwento mo na yung sitwasyon nyo dyan at ito nga, medyo malabo ang sagot sa inyo ng embahada dyan. You mean to tell me, ma'am, bago kayo lumapit sa amin, ni minsan hindi nyo nakausap yung mga dapat kausapin dyan sa Philippine Embassy? Wala po akong personal contact sa kanila. Ngayon po ang nangyari dahil nga po nag-complain po ako through email, tinawagan po na ako the next day. Oh, okay. Sorry na po sila na nasa meeting daw po sila ng ganong oras. Yun
ang hinaing ko, bakit hindi ako in-inform ahead of time at pinag-antay ako ng 3 oras. Mhm. So, ayun po, nung tinawagan naman ako, kinontak nila ako kung paano daw ako magsasubmit ng mga requirements. Mm. Ilan po ba, Ayun po, Ma'am Eunice, ilan po bang mga kababayan natin diyan na stranded na kinakailangan at gusto nang umuwi? ayon po dun sa OWA, may 1,000 daw po na OFW. Pero yung in contact po na, kasi Kayo? gumawa na po ng Yes, grupo. may grupo kayo eh. Mer- Opo. Meron po kaming group. Doon po sa grupo namin, meron po kaming 210 members. Okay, karamihan doon ma'am stranded, wala ng trabaho, may sakit at gusto nang umuwi. Yes po. Opo, Ayan. actually marami nga rin po, sir. Meron po gustong magparating sa inyo din na meron po siyang baby na kailangan pong maoperahan. Okay. Sinend po. Since 2 months ago, kailangan na po nilang umuwi. Nako. Humingi din po sila ng tulong sa embassy, nag-submit ng mga requirements, hindi rin po sila natulungan. Ibig mo sabihin, madam, after nung nag-email, nag-Facebook ka, tapos sinagot, wala pang sagot ng embassy kung ano ang mangyayari sa inyo, kung kailan yung mercy flights, wala pa pong ganon? Nagkaroon po sila ng post at memorandum na meron pong repatriation flight ng 2nd or 3rd week of July. Pero sinabi po nila, pag kinokontak na po namin, hindi pa rin po sigurado. Mhm. Ang point lang po ng mga OFW na kasama ko po dito, bakit po ang UAE kasama sa ban, pero nakapag-repatriate po sila ng 1,900 OFWs, in which dito po sa Oman, since po nagkaroon ng ban or since po nagkaroon ng pandemic, hindi pa po sila nakapag-repatriate. Ang sagot po sa akin, wala pa pong approval. In which, nung nag-request po ako ng approval, sinabi po mismo ng IATAF at nakausap ko po si Dr. Galope ng DOH na nagbibigay sila ng approval immediately on that same day if merong request. Aba. Nako. Alright. O sige mama, we'll try to get in touch with the persons concerned dito naman po sa Pilipinas. At madam, may alam ko nanonood kayo ngayon diyan, kayo po'y makinig lang. Okay? Sure po, okay po. Maraming salamat. There you have it, si Miss Eunice Ann Alvarez, ng Oman. At inakausap natin. Narinig niyo po yung kanyang hinaing. Ha? Mahigit daw, libo-libong mga kababayan natin ang stranded dyan sa may Oman at kinakailangan doon ng repatriation. That's the reason why tayo nga po on our part sa Tutok Erwin Tulfo, tayo naman po ay makikipag-usap or makikipag-ugnayan doon po sa concerned government agency. At it's a good thing na ito po nakuha natin. On the other line, we have Secretary Sylvester Bello III Nandole. Sir, good morning. Salamat po at pinagbigyan nyo kami, sir. Hi, good morning, Patrick. Okay, sir. Anytime. Salamat, sir. Alam namin, nasa event ka. Anyway, sir, ito pong problema ng ilang kababayan natin sa Oman, sir, is stranded. At, sir, libo-libo daw sila. Pero ito pong hawak namin, sir, mahigit 200 po yung grupo nila. Yung iba ho, sir, karamihan, may sakit. Yung iba, sir, wala ng trabaho. Sir, ano po bang pwede natin gawin dyan sa problema na yan? Secretary Bello, sir. Thank you, Patrick. Apo. Mabuti na nabanggit mo yung problema ng ating mga kababayan sa Oman. Opo. Hindi lang sa Oman, ha? Yes, sir. Meron din tayo sa UAE. UAE. Umabot na ng 1,800 sa Yes, ating sir. mga kababayan. Opo. Standard. Well, ang una namin ginagawa ay to provide yung shelter at saka pagkain at medisina. Opo. At sa ngayon ay gumagawa kami ng paraan na makakuha ng chartered flight. Iuwi namin yan. Yes, sir. Ang first chartered flight, pag yung nakikinig natin mga kababayan, ako nakikinig kayo, first chartered flight natin, July 10. Ayun. Mapapauwi na natin kayo. At tuloy-tuloy yan kasi kasama naman natin ang Department of Foreign Affairs yan, Patrick. Opo. Ang usapan namin, kami ngayon, bukas sila. Ganon, palitan. Hanggat may uwi namin lahat yung ating mga OFWs na naka-stranded, na tenga dyan sa Oman,
at saka sa UAE. Opo. Kaya Secretary, po kayo masa kayo, Apo. iuwi namin kayo. Huwag kayong maglala. Hindi namin kayo pabayaan, kundi babatukan ako ni Presidente. mabuhay ka, sir. Sir, pwede po bang Po. ibigay po namin sa inyo, sir, yung contact details po nitong aming nakapanayam, si Eunice Alvarez, kasi po yung kanyang mga magulang, yung isa po may sakit sa puso, yung isa Oo. may problema na rin, sir. Para po, sir, matulungan niyo po, sir, if you don't mind. Si Eunice, Ikuan, sabihin mo sa kanya, i-prioritize ko siya sa first flight. Opo, ayun. Oh, Alright. July 10, kamo, July 10 yun. Secretary Bello, sir. Mabuhay ka, sir. Salamat Thank you po, din, sir. Kahit Patrick, na may oo. pandemic, sir, masipag ka pa rin. Salamat, sir. Salamat din, Patrick. Sabihin mo kay Eunice, ha? Yes, sir. Salamat po. There you have it.